Lulutuin po natin mamaya ay itong scampi. Yan, mukha siyang hipon, pero hindi po yan hipon. Matitigas po yung ano niya, yung shell. Yan. Yan. Papaturo tayo kung paano yung lutuin. First time ko rin kakain ito. Tapos, meron siyang sipit na parang alimango, no? Di mo mawari kung ano ba to, alimango ba to o hipon. Yan. Tapos, meron tayong broccoli. So, kakaiba rin yung broccoli dito. Mahabang ang tangkay na maninipis. So, ano na namang recipe mo ngayon? Yung kahapon di mo tinapos. Scampi grilled. Baliktad dito ko. Ikaw, yan. Grilled scampi. Rosemary, parsley, salt and Nahilo pepper. na ako. Ano? Parsley. Tapos, lemon zest. Pabango. Tapos ito. Doon, tigas nyo. Ito Tigas nyo, dahan-dahan. Yee. Okay. May ganun pala. tanggalin yung laman loob. Meron. Ito. Blue? Ano yung blue? Yung utak niya siguro. Dugo niya, blue. Royal blood pala. Your Highness. Lagyan natin dito. Ay, hindi mo lalagyan ng ano, brown paper. Medyo, ano pala yun, ha? Tigas. Matigas, ha? Yan, tapos tatanggalin lang yung intestines. okay. Uy, boy. Mga 3 minutes lang, 3 to 5 minutes lang to. Luto na. Oh. Tapos yun, unahin natin yung luto. Ito sa ano lang to? Sa butter lang to? Butter. Butter lang. Oh, sige. Ako na dyan. Ayan. Tatapusin lang po natin na ganyan. Hati-hatiin natin. So, ganyan na po siya. Ayan.
Napipicture. Tapos, i-drizzle lang yung herb mixture. Ano ba yung herb mixture mo? Parsley, Parsley, rosemary. rosemary, lemon zest, salt and pepper. Drizzle lang. Asa yung olive oil? Unahin yung gulay. Ayan. Tapos, ha? Unahin yung gulay. Unahin saan? Lutuin. Tapos, ilalagay mo dito? Hindi. Ano? Ayan. Tapos, lagyan ng olive oil. Naka-preheat na yun. Siya na yun. Yan. Ito naman is yung para dun sa vegetable, na broccoli and asparagus. Preheat lang tayo ng olive oil. Tapos itatagyan na natin yung ating gulay. Yan. Yung... Kakaiba yung broccoli dito eh. Mahaba eh. Mahaba yung stem ng broccoli nila at saka ito asparagus. Okay. Chili flakes. Sorry, hindi ko na video eh. Papabilib ka pa. Alright. Lagyan natin ng salt and pepper and then butter. Tapos na yun. Babalik ko yun. Tapos. Kasi ano nakita yung dito. Malak. Ayan. Tapos lalagyan natin sa oven. So, ano bang temperature nito? 250. I-grill natin sa 250 degrees Celsius. Fahrenheit. Ano ba yung Fahrenheit, no? Degrees Celsius. Mga ano lang, mga 10 minutes. Ganyan. 5 minutes. Check mo. Siguro mga 3 minutes. Lasang, ay, lasang. Amoy tako nga. Ito mo na ilalagay. Okay. So, ayun talaga ito na itsura niyan. Wow. Kumukulo-kulo pa. Ang naamoy ko sa kanya ay amoy, amoy, ano nga ba yun? Takong. Hmm? Yung pang Ayun. Kasi ipi-plating na natin. Lalagay natin doon sa... Cool, so that's how it's done, guys. One of the ways you can enjoy scampi, oven grilled. So see you all in our next video. We'll try and make it more fun next time. Oh, and of course, don't forget to subscribe. See you guys later. Cheers.